Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Yes. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Anong apelido mo sa birth certificate? Ang Manggas. Mamaya natin pag-usapan yan. Ito muna at ipag-usapan. Isang babae sa India. Ginastos ang kanyang unang sweldo para lamang matupad ang pangarap ng kanyang ama. Ano to? Ano yung binili niya? No. Wala pa. Wala pa. Bata pa lang siya, umano. Tatay na lang niya nagpalaki sa kanya. Wala na ang kanyang nanay. At salat sila sa buhay, pati sa pera. Palipat-lipat ng tirahan kung saan makakahanap ng trabaho ang tatay. Mamaya ka na bored. Makalipas ang ilang taon habang nakasakay sa kotse, napadaan sila sa isang luxury hotel sa Mumbai, India, ang Taj Mahal Palace. Sana all, mahal. Pagka-uwi, naikwento ng ama na dati pa niyang pangarap nilang mag-asawa na makapasok sa nasabing hotel. Subalit, dahil sa hirap ng buhay, hindi nila ito magawa. Tanging ang larawan lamang nilang mag-asawa sa labas ng nasabing hotel ang meron siya. At dahil doon naantig ang puso niyang anak, unang sweldo niya sa bagong trabaho, nag-staycation niya. Pinag-staycation ang kanyang tatay sa nasabing mamahaling hotel. Wow. At hindi lang yon, Check-in. mismo ang staff ng hotel naghanda pa ng mga pabulaklak. Wow. May cake at Bet siguro nung tatay yung staff zone. maganda kasi ang front desk. Nagpa-frame pa sila ng picture nilang mag-anak at nilagay mismo sa kwarto kung saan sila nag-staycation. Sabi ng anak, pinaka-the best na nagastos niyang pera Yun. para sa kanyang magulang The at sa best. kanyang tatay. Correct. Ikaw, Kabisyo, saan mo ba unang ginasta ang unang sweldo mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Shit. Ikaw, call, saan mo ano? Saan mo Utang. chinek-in? Dahil sa utang. Kasi sa amin, ano check-in? Ha? Check-in din? Okay. Hindi, kasi dati, alam mo na, hirap ng buhay. Totoo. Nung una, delay yung sweldo namin dun eh. Okay. Nung pinagtrabahuan ko. So, utang mo na yung kakainin mo. So, pag yung sweldo, binayad lang dun. So, wala. Nandoon napunta. Kaya, shout out sa mga I can relate. anak na na nakapagbigay ng unang sweldo nila. Tinreat agad ang Oo, magulang. oo. Ikaw, okay, unang sweldo unang pinagtrabahuan Same, mo. call. Ako, nagbayad ng utang kasi yung pinag-apply ko, pinangkuha ng requirements. Ayun. Diba? Pinambaon mo few days, inutang mo sa nanay, Kuha ka tatay ng- mo yun eh. kuha ka Binayad ng- ko sa kanila. Tapos nag-grocery ako. See? Grocery agad. Kasi sabi ko nun, pag nagkatrabaho ako, Oo. ako sa grocery, inako ko na yun. So, di ba, babayaran mo yun. Kuha ka ng NBI clearance, police clearance, medical ka Kukuha pa. ako ng NBI special agent. Even! Ay, babae ba doon? Di ba? Kasi yung unang sahod mo, talaga mapunta lang doon sa pinagkakautangan mo dahil... Bayad utang muna. Bayad Ganun utang. talaga pag sweldo. Pero itong babae naman na to is bagong trabaho naman niya na kumbaga dati na rin siya may trabaho. So bagong trabaho niya, okay, first sweldo ko sa bagong trabaho to, bigay ko para sa tatay ko. So, di ba? The responsible daughter. Grabe.
nakakaantig naman talaga na puso na minsan pangarap ng mga magulang natin, guys, hindi nila natupad dahil mas inuuna nila at Mga pinaprioritize anak. Maaga kasi nila sila tayo. nag-asawa eh. Kasalanan! Kung Hindi, hindi, wala ka sana dito. Ha? Ako na bahala Hindi, sa totoo yan. Totoo kay yan. Taj Mahal. Ah! Sino yun? Si Taj Mahal. Palace yun bang kanon? Palace Ano yun? yun. Luxury hotel. Oo, correct. Oh. Galing naman, tinreat niya yung yung mga... Kahit staycation man lang, over the weekend. O kaya, I-try nyo. hindi kailangan stay, alam mo, saan grocery, makabawas lang sa gastusin nila. Totoo yan. Malaking na yun eh, kabawas, kagaan, magpapagaan ang kanilang burden sa araw-araw. Bilan Or mo man bigyan mo sila ng gamot. babae yung tatay mo. Gamot ba yun? Di ba yung mga may maintenance? O sige na, Oo, bibigyan ko ng yan. gamot yung nanay or tatay ko. Correct. Or Oo. yun, mas Inanay maganda- mo, bayaran mo yung utang niya sa tindahan. Mga ganon. Yung mga practical. Sasaluhin mo. Oo, may mga sasaluhin practical. ka. Paano naman yung magulang na inabuso yung anak niya? Bayaran mo na lahat yan. Ibang usapan yan. Kasi Ibang kwento naman. kaya yung nakaka-proud yung mga magulang na, hindi namin gusto na suklian mo kami. Gusto namin maging okay ka lang. Okay na mag-enjoy kami. ka lang. Oo. Makapagtapos ka lang. Hindi ka namin pinagtapos para Bayaran kami. ROI, return, ano ba yun? Ano yung ROI? Return of? Return of... Return of? I love you. Bakit ka tumawa? Hilaw yung tama mo. Direk Phil, hilaw yung tama ni Tita Mac. Sabi mo, Direk Phil, sabi talaga si Pichikin daw yung itlog na pula kahapon. Sabi ni Direk Phil, Sabi niya. Yun talaga yung mga naalala ni Direk, no? Yung mga itlog-itlog. Ay, mahilig kasi siya sa itlog na pula. Kaya, pupula yung itlog mo, pinitik ko. Hoy! Pero 'di ba, yung mga pangarap ng magulang mo, may mga anak na tinutupad. For example, umasenso na si anak, diregaluhan ng motor. Ayan. Diregaluhan ng sasakyan yung tatay. One day, pangarap ko rin yan na sana mabigyan ko rin ng Babae. Hindi, siyempre, bibigyan mo ng kung anong pangarap ng magulang ko, maibibigay ko man lang sa kanila. Parang, kaya mamamasyal, kahit pa paano, nakakapamasyal naman na. Pero yung may pangarap ko lang magkaroon ng ganito, tapos nabigyan mo. Diba? Tulad ng staycation sa isang mamahaling hotel. Kasi di naman yan araw-araw eh. Kaya nga hindi nakapasok kasi kung mamahalin yung hotel. Hi, bala shoutout sa mga front desk dyan. Sa akin kasi pag binagbigyan ako ng check ng staycation, sasama ako talaga ng babae para talaga sulit yung one day. Ganun ba yun? Overnight. Overnight? Maganda kasi Yung front desk. yung lady guard. May lady guard din naman dyan sa hotel Wala ba? Lady Gaga. Ang galing. Ang galing talaga. Lady Gaga. Ang puti niya. Ng guard. Hindi na front desk. Nakapalda yan siya. Yung front desk? Yung tatay. Yung tatay ba din? Tinuli ba yan? Yung tatay? Yung guard? Basta ako doon lang sa front desk. Hi. Good morning, ma'am. Sabi ng front desk? Sabi ng tatay. Ay, nako. Nakakita kasi na maganda. Yung tatay? Yung guard. Di ba? Tutulungan ka niyan, bitbitin yung bag mo. Yung tutulungan ng guard. Ng tatay. Nang tutusok yan ng bag. Yung guard? Yung tatay. Ay! Ayaw tay, bata pa yan tay. Yung guard. Yung tatay nga. Good morning sa mga tatay. Na babaero. Tatay na guard. Mga tatay na. Okay? Okay. Ay nako, hanggang mamaya pa tayo 9. Good morning kay Sir Dennis Urla. Manila Yes, Police sir. District. Morning Sintanan. Napo 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! When I see you go check